malaki siya. Oh my gosh, it's so masculine. Macho. Hi! I am Zara Pochichang! So, pag-usapan natin ngayon is paano ba maakit o ma-attract yung babae na gustong gusto mo? Sa mga hindi pa nakakaalam, yung male porn tsaka female porn magkaiba. Yung mga XXX, rated X, XXN ba yan? Pornhub, yung mga ganyan. Yung mga babae, iba yung porn ng mga babae. Usually, it's Twilight, Hunger Games, yung mga love stories, yung mga romantic novels. Usually, may mga love scenes sa mga romantic novels na books. Favorite ko nga si Judith McNaughty. Yan, tsaka si Sidney Sheldon, Julie Garwood. Meron ding Christian Grey, yung 50 Shades, meron ding 365 Days, at madami pang iba. Sa TV or sa movies, may female porn din kami. Usually, mga telenovela, mga drama, Korean telenovela, mga romantic movies, mga chick flicks, mga ganyan. Para maakit mo yung babae, ma-attract mo yung babae, iba yung approach mo. So, yung mga lalaki, visual sila. Madalas visual sila. Dapat sexy yung babae. Ganyan. Or maganda yung babae. Or dapat pleasing personality yung babae. Yung mga babae naman, we're not really visual. We are more on imagination. So, we fall in love with the guy, not because the guy is super guapo. Not because the guy is super macho. Because of kung paano na-build yung character niya sa story. That's how we fall in love with a guy. It depends on how the author build the character of the bida. Bida? Ano ba yung English ng bida? I forgot. Okay. The woman will fall in love with you depending on how you build your character. Depending on how you show your characteristics to the person. Depending on how you show your personality to the girl. So, gayon. Doon na-in-love yung babae. Hindi dahil sa pogi, hindi dahil sa gwapo. Na-in-love sila kung anong nakikita nila sa'yo. Okay? Kung paano nila nakikita yung ikaw as a man. So, ano ba yung mga pictures na gustong-gusto ng mga babae? Ano ba yung characteristics na gusto ng mga babae? Ano ba yung behavior na talagang gusto-gusto ng mga babae? At sigurado, alam mo, pag ginawa mo yung mga yan, ay naku, baka sila na yung gumawa ng paraan, sila na yung mag-initiate na makipag-sex sa'yo. Hindi mo na kailangan magsabi ng sex tayo, Netflix and chill tayo. Hindi mo na kailangan gawin yun kasi babae na mismo gagawa ng way pag nagawa mo to. You are going to make your woman crazy. Bago ang lahat, guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel, Zara Pochichang. And i-click mo na din yung bell below so that you will be notified every time I have new video. Alright, so let's do this! Kala ng mga lalaki, dick pic is super awesome. Like, matuturn on yung woman sa dick pic. Yung ibang mga lalaki, magsusuot yun ng mga tight pants, or tight shorts. Tapos makita nila yung bulge, yung bukol ng pants nila. Para malaman na malaki. Or siguro, yung iba, mababa nila yung brief ng konti. Konti na lang, tapos makikita na. Ayan. So, may mga ganyang pictures eh. So, yun ba talaga gusto makita ng mga babae? Siguro yung mga Becky, or mga trans, ganyan, or mga Becky Bells. Siguro sila, pero hindi ako sure. Pero baka. Hindi talaga siya turn on sa babae, to be honest. Alam mo yung turn on talaga sa babae? Pag nagpakita yung lalaki ng ass nila. Yes! Tingnan mo, ewan ko like for example sa mga romantic movies, yung mga lalaki doon nagpapakita ng puwet or ng buong likod niya. Bare naked yung likod niya. Like, yung back, yung puwet. Yan yung pinapakita niya. Sa 365 Days, sa Christian Grey, at mga iba pang romantic movies. So, yung mga lalaki na akala nila na turn on yung babae sa dick pic, kung malaki siya, tapos papadala mo sa kanya, ma-amaze sila. But, hindi sila mata-turn on like, na they wanna have sex with you? No. Probably curious or be amazed or madidisgust sila, kadiri, ganyan. Pero kapag nagpakita ka ng whole back mo or ng puwet mo like that, tapos artistic pa yung pagkakadating. Yummy. Okay, so next one, another for physical is abs. A lot of male
are obsessed with their abs. Mga lalaki, akala nila kapag may abs sila, sexy na sila. But actually sa babae, hindi siya ganun ka-sexy. I mean, sexy siya, oo. Pero hindi siya yung unang tinitignan ng babae. Okay? Hindi abs yung unang tinitignan ng babae sa lalaki. Ano ba yung unang tinitignan ng babae sa lalaki kung hindi abs? Yun yung shoulders, tsaka yung yan yung unang tinitignan ng babae. So, yung shoulders mo, yung arms mo, kapag malaki siya, oh my gosh, it's so masculine. Macho. Pero ito talaga, yung shoulders tsaka yung arms. Kasi yung shoulders tsaka arms, it signifies masculinity. It signifies that you can carry the girl kahit saan. Like for example, pag nagbaha, kayang-kaya mong buhatin yung jowa mo o yung asawa mo, di ba? Carry her sa bed. Or for example, pag nagkasakit yung babae, it signifies that you can carry the girl going to the hospital. So in other words, your shoulders and your arms shows you are strong enough to protect the girl. That you are strong enough to carry the girl, to be her superhero. Next one is confidence. May mga namit ako, siguro mga 4 na lalaki na hindi sila kagwapuhan. Although yung isa daw super gwapo. As in daw super tangkad. Pero may asawa. Sobrang enticing at mesmerizing tong mga lalaking to. And it's not because of their pagiging gwapo. Yung iba nga, yung tatlo sa kanila, saktong gwapo lang, hindi yung maitsura lang. Pero kikita mo doon na confident sila. Tapos yung pagtayo nila, talagang, wow, oozing with confidence. As in, one move from them, we might have sex. We might end up going to the bed or in the car. I don't know. Pray about it. Lord, sana hindi sila mag-make a move sa akin kasi hindi ako prepared. Kasi I know, konting hawak lang nila, bibigay ako. Kasi ganun kagrabe yung confidence nila. Like, makakalimutan ng babae ang kanilang mga limitasyon. Makakalimutan ng babae ang kanilang mga prinsipyo, ang kanilang mga values, ang kanilang rules. Yan. Meron mga ibang lalaki, like for example, sino ba yun? Like si Kuya Densyo. Yung natuwa ko sa kanya, na-appreciate ko siya. Ha? Gusto mo bang mabaliw sa'yo ang isang babae? Na-appreciate ko siya kasi hindi siya gwapo, but he's oozing with confidence. So, kahit na yung skin niya hindi kakinis, tapos kahit hindi siya maputi, pero confident siya sa sarili niya. So, paano ba maging confident? You can start probably working out. You can start with your clothes, kung ano yung confident mong suotin. Ayan. Yung shoes, yung haircut. Yun, you can start from there. Kung things that will make you feel confident. Yun, you can start from there. Tapos yung posture nyo, yung demeanor mo. Ayan. Hindi mo kailangan maging gwapo. You just have to be very confident with yourself. You just have to love yourself. Nobody will love you. Nobody will believe in you but you. Yeah!